Welcome back to my channel. So, I am finally back and I am finally back for good. Okay, so sa aking pagbabalik, mapapansin nyo na tumaba ako. Kasi last October 2020, in-upload ko sa aking vlogging channel at in-announce ko ang aking pregnancy. Yes, I am pregnant. And before I pop out, I want to share with you something. Okay, so I had this baby through IVF. And I decided to make a video about the IVF process here in Korea in detail. So, sa first part, i-discuss ko yung before the IVF process. Second part is yung IVF process itself. And the third part is after the IVF process. And yung fourth siguro is yung hospital na pinuntahan ko, doctor, and kung magkano yung gastos or ginastos namin dito sa IVF process na ito. So, if you're interested about this video, please keep on watching. So, ang first na i-discuss ko is yung before kayo mag-start ng IVF, yung mga test na kailangan yung gawin and the things that you have to do before the IVF process itself. So, meron ako dito, gumawa ako ng cheats para wala akong makalimutan na syempre, diba? And before I start, if you're new to my channel, don't forget to hit that like button and mag-subscribe ka na sa aking channel para lagi kang updated sa aking mga uploads. Okay! By the way, hindi ko sure kung pare-pareha yung process sa other country when it comes to IVF process. Pero ito ay, itong process na to ay sa hospital na pinuntahan ko and dito sa Korea. I'm not sure kung pare-pareha. Anyway, ito yung process lang sa akin. Ayan. Okay, kung first time mo na magpapa-IVF, make sure na pag pumunta ka sa hospital ay second or third day of your menstruation. Kasi merong mga test na gagawin na kailangan it's your second or third day of your menstruation. And then, dapat sa first time na pagpunta mo sa hospital, pasensya na kayo, hiningal ako. First time na pagpunta mo sa hospital, dapat kasama mo si hubby dahil meron din siyang test na kailangan gawin sa first day ng inyong visit. Yan. And then, kung ikaw naman ay asawa ng Korean, punta kayo sa pinakamalapit na bugonso or public center dito sa Korea. Pwede kayong doon mag-request ng blood test. So, dapat pumunta kayo doon kahit, I forget, pero kahit hindi nyo pa second or third day ng menstruation. Kasi, kukuha kayo doon or magpapa-blood test kayo doon and it's for free. It's for free. Wala kayong babayaran. Kasi, if you're going to do it in the hospital, they said na magbabayad ka at least 200,000 won. And 200,000 nun is malaking pera, diba? So, go to the nearest bugonso, magpa-blood test, and then that's for free, and then, hintayin mo siguro siya ng 1 week for the result. And then, habang hawak mo siya, hintayin mo na lang ang second or third day ng inyong menstruation bago kayo magpunta sa hospital of your choice. Sa first day pa lang na menstruation mo, it's your first day, right? Tawag ka sa hospital, magpa-reserve ka na ng slot doon sa slot ng chosen doctor mo. Yun, para pagdating mo doon, meron na agad kayo na schedule. And then, kung ang schedule mo ay 11, let's say 11 a.m., kailangan pupunta ka mo ng 10 a.m. kasi meron pang mga things na i-discuss sa inyo bago kayo makipag-usap sa inyong doctor. Pag nakausap niyo yung doctor mo, meron i-discuss nila sa inyo yung process, kung ano yung mga gagawin mo at ni hubby. Ngayon, after yung makausap yung doctor, meron siya ulit
ipapagawa sa inyo ng mga test. Pero yung test na dala mo galing sa center, dapat dala-dala mo yon and then ipapakita mo na sa doktor mo para hindi niya na i-request ulit yung test na yon. So, i-request ka niya for blood test, EKG, and X-ray. And then you have to come back after 4 days or as per doctor's advice. Now, para kay Habi naman, pupunta sa kabilang doctor for the boys, yung mag-check naman sa lalaki, at i-check naman ang kanyang, magre-request din ang doctor ng blood test for him and then semen analysis. So, alam niyo na kung ano itetest kay Habi, di ba? So, para magsasabay kayo and hindi kayo makaka-waste ng time. Okay. So, tapos na yung lahat ng test. You're done for the day. So, sa pagbalik mo sa hospital, which is your second day to the hospital, pwedeng ikaw na lang ang pumunta or pwedeng kasama mo pa din si Habi. So, sa pagbalik mo, pwedeng ikaw na yung pumunta doon sa doctor ni Habi na pinagpa-check-upan niya. And then, the doctor will discuss to you kung ano yung about sa blood test niya. And then, kung ano yung asa niya doon sa semen. Kung may problema, kung wala, kung okay for IVF, or kung okay naman for normal. So, sasabihin yung lahat sa inyo ng doctor. It's your time. You have to have your urine test, your ultrasound before visiting the doctor's office. So, yung ultrasound na yun kasi makikita nila yung nangyayari sa loob ng ovary mo, and then you have to go to the doctor's office and then sasabihin niya sa'yo kung, oh, your ovary is okay, yung pag-process ng eggs mo, okay, kung mababa ang bilang ng eggs mo, lahat yon dun malalaman mo on the second day. Tapos ngayon, after visiting the doctor, sasabihin na naman sa'yo ng doctor on what to do next. So, the next thing that you have to do is you have to go to hospital pharmacy. Meron yun, hospital pharmacy. Tapos, bibigyan ka nila ng ipang-inject sa sarili mo. And then, after that, you have to go to the injection room. I-injectionan ka nun. And that injection ay para sa HSG test. So, HSD test is, hindi ko ano siya panbasihan. Lalagay ka lang sa baba. Hysterosalpinography test. Ayun. So, yung process na yun, guys, medyo masakit siya. Hindi medyo. Talagang masakit. Pasensya na kayo may tumawag, na-stress ako. Anyway, ayun, yung process na yun is masakit kasi titingnan nila kung barado ang inyong fallopian tube. Basta masakit siya, parang meron silang ipapump na tubig sa loob ninyo. Parang ganon. Doon nila malalaman sa x-ray kung barado or okay naman yung fallopian tube nyo, kung may problema or wala. Masakit siya, promise. So, after nun, babalik ka sa doctor's office, tapos babasahin ng doctor sa inyo, or ipapaliwanag ng doctor sa inyo yung about doon sa test na ginawa sa inyo. Tapos, kasi nagkakaroon minsan ng parang problem after nung test na yon. Hindi naman problem, sakit, nagkakaroon ng infection, ganyan. So, sasabihan kayo ng doktor kung ano ang gagawin, kung ano ang iinumin once na mangyari yon, yung ganon. So, okay. So, okay na. Tapos na yung process na yon. Sasabihin niya kung okay naman. Next step is, pangatlong araw mo na pagpunta sa hospital. So, before you go to your doctor's office, you have to have your ovulation sonography again. So, magpapa-ultrasound ka ulit before visiting your doctor's office. And then, after that, go to your doctor's office. And then, i-discuss na sa iyo lahat ng iyong doctor kung ano ang gagawin. So, sasabihin niya if you will proceed to your IVF process, at mag-i-start yon sa second or third day ng inyong menstruation. Hindi siya yung next week agad, hindi. Or kung meron pang kailangan gawin before your IVF process. Like in my case, meron akong problema. So, I need to have an operation
before we start the IVF process. Ayun. So, ayun yung things that you have to do or yun yung mga process na ginawa ko before we start our IVF process. Ayun. Okay, so that's it guys. Yun yung first part ng ating video. Sa second part naman, i-discuss ko naman sa inyo yung IVF process na itself and yung mga turok-turok na kailangan yung gawin. Yung ganon. Kasi maraming turok ang kailangan natin gawin if we are doing the IVF process. Ayan, so guys, and I'm so happy na nakabalik ako and I'm sharing some information again sa inyo like this. And yeah, if you like this video, don't forget to give it a thumbs up and please do subscribe to my channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko in the future. Thank you so much for watching and I will see you on the next one. Bye!